Christmas. Ho, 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 ho! Merry Christmas! Ho, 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 ho! Merry Christmas! Ho, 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 ho! Merry Christmas!
Gonna find out who's naughty, who's nice. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. He knows when you're away. He knows if you've been bad or good. So be good for goodness sake. Mamacita,
Kasama po, hero. Kaya, dagat kayo yun. Nakita ba yun? Mana, ano? Galap syarap, everyone. Ano, Sir Albert, asan ka na? Bakit ka na dito? Mrs. Juni! Shoutout sa'yo dyan, Mrs. Juni. Oo, akit na, Sir Albert. Oo, andito na ako sa taas. Oo, nakayanan kong umakyat sa iyong hagdan na madulas at bako-bako. Diba? DPWH! DPWH! Umayos ka dyan. Asan si Mrs. Johnny? Mrs. Johnny! Akit ako saglit. Sige, sige, akit ka. Madilim ako, madilim. Asan na yung ano ko? Burn out na, burn out. Sayang, nagtitipid sa kuryente kaya yung maliliit mo na ang i-open. Sabay nagtitipid. Kailangan ko daw magtipid. Dahil hindi pa daw ako nakakakita ng ng jojowain na kontraktor. Wala pa ako nakikitang jojowain na kontraktor eh. Kaya tay. DPWH. Ano na? Ano na, DPWH? Alright. Ayan na si Kuya Albert. Kuya Albert! Nag-love shoutout. Si Mrs. Johnny. May galaw shoutout po ate. Kumusta kayo dyan? Buti naman po. Nasaan ang mga iba dyan? Nasaan si host? Umuulan eh. Nagaano pa, naglilipstick pa. Naglilipstick. Ilay. Kakanta lang, naglilipstick pa. Ano ba ito? Naglilipstick.
Umpisahan mo na, ate. Honey. Ay, ako ba mauna? Oo. Try natin. Try natin, ha? Madilim ba ako, Kuya Albert, madilim ba ako? Madilim ako na. Hindi, okay naman dyan eh. Mayroong dyan, ano ba yung pang-disco ba yung ilaw na yan? Hindi, pang-romantic yan, pang-romantic. Oo, ganun ba? Bawal mag-open ng ilaw. Kasi, baka magising yung natutulog. Ay, madaling araw na dyan pala. No? Sige, kakanta tayo. First daw. Huwag kang maglo-loading. Things in black and white. I've only got you inside my mind. You know you have made me blind. I lie awake and pray that you will look my way. I have all this longing in my heart. I knew it right from the start. Oh, my pretty, pretty boy, I love you like I never ever loved no one before you. Pretty, pretty boy, oh my, just tell me you love me too. Oh, my pretty, pretty boy, I need you. Oh, my pretty, pretty boy, I do. Let me inside, make me stay right beside you. Mahal kita channel. Sige, love shoutout. I used to write your name. I'll put it in a frame. And sometimes I think I hear you call right from my bedroom wall. You stay a little while and love me with your smile, and love me to make you mine, to reach out for you in time. Oh, my pretty, pretty boy, I love you like I never ever loved no one before you. Pretty, pretty boy of mine, just tell me you love me too. Oh, my pretty, pretty boy, I need you. Oh, my pretty, pretty boy, I do. Let me inside, make me stay right beside you.
Just tell me you love me too. Oh my pretty, pretty boy, I need you. Oh my pretty, pretty boy, I do. Let me inside, make me stay right beside you. Kuya Albert, back to you and Mrs. Johnny MJ. Ayan. Mahal kita, shout out. Ping, ikat ka na dito. Sana all mahal kita. Ano ba yan? Nain lang akong sabihin yan. Sige. Punta na. Okay, practice lang. The storm never lasts to the baby. Bad time or best with Johnny. Your hand in mine is still the tender, and you make the sun wanna shine. You follow me down so many roads, baby. I pick wildflowers, songs of sunshine. And every road you took, I know your search was for the gift. And the clouds raining now won't be last. The storm never lasts to the baby. Bad times are best with the wind. Your hand in mine is still the tender, and you make the sun wanna shine. Happy birthday, Ping Diclana. Yan, malapit ang birthday ni Ping Diclana. October 19. You follow me down so many roads, baby. I'll pick wildflowers, songs of sad. Every you took, I know you search what's for the truth. And the clouds raining now won't be left. The storm never lasts to that baby. Bad times are best with the wind. The sun wanna shine. The storm never lasts through
your co-host, honey ko. Ayan. Ayan. Alright, thank you so much. Yes, Thank you, Ate thank Chona. you. Thank you. Alright, it's my turn. Ayan, sige. Wala bang side B? Kuya Albert, side B. Side B. Ano ba maganda? Oo, side B ka. O sige, side B na. Tonight you're mine, completely. You gave your love so sweetly. Tonight, a night of love is in your eyes. But will you love me tomorrow? This is a lasting treasure, or just a moment pressure. Can I believe the magic of your eyes? Will you still love me tomorrow? Tonight when words unspoken, you say that I'm the only one. But will my heart be broken when the night meets the morning sun? I like to know that your love is love I can be sure. So again now, and I won't ask again. Will you still love me tomorrow?
host. Oh, wow. Thank you so much. Thank you. Alright. Wala pa si Mrs. Johnny. It's my turn. Thank you, Kuya Albert. Di ko malimutan ang iyong mga larawan, ang iyong mga pangako, ako lang. Kahit nasaan ka man, malayo o malapit man, ang pag-ibig ko'y iyo lamang. Ika'y pangarap ko sa tuwina, lagi kang laman ng isip. Ikaw ang siyang tibok niya rin ibig. Kahit na anong mangyari, ikaw at ikaw pa rin. Wala akong ibang iibigin. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Lagi kong hinahanap, yakap mo anong sarap, ang iyong mga matang nangungusap. Pag ikaw ay kapiling, nalilimot ang sarili, sana'y huwag kang matapos ang gabi. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Minamahal, minamahal kita. Back to your host Okay, and ayan. co-host. Ayun. Sige. Kuya Albert, shout out. Ay, si ikaw pala, yan. Si, paano nito? Si Johnny.
Kanina pa, dyan. Kamusta? Oo, si Sony. Oh, Kamusta? ito, humihinga pa rin. Pusit. Si Chuna, oh. Tulog. Anong tuna ka dyan? Junila. Anong tsunela ka? Andun sa baba, si Tonela. Si Sikoy Tsunela? Wait lang ako nakatingin. Sikoy! Nasa Boracay yata siya eh. Ano sa Boracay? Sana sa Boracay. Layo na. Si Sikoy Tsunela, shout out! Oh, sige, nanta na. Ito na. Ikaw na, Kuya Albert. Ayan, sige. Fall in love in the hurry. Forgive the hearts much too soon. Just letting you about to study. Just hang out one silly mood. Get your love just this morning when they should be playing good. I used to laugh, now I understand. Shake the hands of the brand new fool. Fall in love just like smoking, blended by rose gold tree. They build their castles on the waste, with only rainbows for the bee. They making plans for the future when they should be making. I used to laugh, now I understand. Shake the hands of the brand new fool. Making plans for the future when we should be playing. I used to laugh, now I understand. Shake the hand of the brand new fool. Ayun. October 30 ang upa ni Ate Johnny. Ayan. Balik sa kanya sa Japan.
Ano? Nakatulong na yata si honey ko. Ako na? Ako na muna? Ikaw muna, sige. Ako na muna, ha? Sige. Saan na yun? Ayun, si Ping. Ping si... Ano? Ulit. Wait lang. Di pa ako handa. Sisigay Chanela, shout out! Imang Shantik. Ay sayang ko, hariyan ko Shantik. Shantik bagay bidari, bidadari di hati mo. Ay sayang ko, perlokol na diri ko. Supertisyong rato, kungin di manyo ka mo. Mahal kita. Hoy sayang ko, iriin ko Shantik. Shantik bagay bidari, bidadari ni hitamo. Hey sayang ko, piriakan to diri ko. Siperti ang rato, kuingin di manjo kamo. Imang lagi manja, lagi pangin di manja. Pingin berduan ringan, diri mo gos saja. Nang tayong tik, tapi bukan yus Shantik. Shantik, Shantik ginit ya, hanya huntik diri mo. Iwan ko sa'yo. Ano daw yan, MJ? Ay sayang ko, hari ni ako Shantik. Shantik bagay bidari, bidadari di hati mo. Ay sayang ko, perakalaw hadiri ko. Seperti seryong rato, yung hindi man yung kamo. Ay mga lagi Shantik. Imagla Shantik. Ay, saktik daw kaya Albert. Hindi ko rin ito alam. Wala ko makitang kanta eh. Mang lagi manja, lagi pingan di manja. Pingan perdoha dingan, diri mo saja. Imang lagi Shantik. Shantik tabi ko anya Shantik. Shantik, Shantik gini, hanya utok diri mo. Imang lagi manja, lagi pingan di manja. Pingan berduan benja, pingan diri mo saja. Imang lagi Shantik, tapi bukan syu Shantik. Shantik, Shantik gini, hanya undok diri mo. Wala din ako naintindihan. Sayang ko lang ang alam ko doon. Kantahin ko wala to sa live ni Ping sa Sabado. Tapos na wala. Ay, kantahin kayo sa Sabado ha. Introduction ko. Ano, MJ? Tapos yung mga sulat sa baba, hindi na magkaintindihan. Oo nga. Kaya nga nagpa-practice ako para sa lyrics sa Sabado. Lista ko nga to. Pag nilagay niya sa lyrics yun, ano kaya yun? Lagi Shantik. Indonesian yan eh. Indonesian. Kaya Albert.
Ah, kaya pala. Please, translate mo na. Translate. Oo, Mahal kita, alam ko lang dun sayang ko. Sayang ko ba? Yung sayang ko is parang mahal, parang ganyan. saya. Sayang ko. Mahal kita, parang ganun. Oo, yung sayang. Sayang, mahal. Yun, salita ng one yun. Ito? Malaysia? Indonesian. Indonesia? Kasi may kasama akong Indonesian. Tinatawag niya ako laging sayang. Sir Albert. Ano? Ikaw Johnny ni Ann. Andiyan na pala si... Akala ko ba nag-lipstick ka daw? Nasaan yung lipstick mo? Katapos ko lang magluto, Sir Albert. Sino nagsabi? Nakatawin pa ako. Di ba na Ano daw? natanggal Sa October 19 ang birthday mo? 18 po, 18. Sir Albert, Sabado ng gabi. Oh, Sabado tapos Linggo ng umaga kasi hindi matatapos yun eh. Ay, kayo ano ba? Mahabang party ba yun? Magdamagan? Uy, matutulog kami. Parang si ano. Pagtapos Hindi. Ikot. Yung upcoming ko, Sir Albert, ano yun? Sabado ng gabi. Tapos may pag-game yun. Hindi man matatapos yun. Ang that part ko, linggo na. Akala ko diretso hanggang Ano yun? Walang tulugan. Sisi kay Chanela. Lamat. Tawag doon mga adik. Adik. Ay, naku. Business. Hurt, yung lipis mo na Ha? Ano nagsabi kanina? Oo, sabi mo eh. Maglilipistik ka daw. Oo. Nagluluto ako. Oo. Magluluto ka lang eh. Maglilipstick pa. Kaya pinura na niya. Tingnan mo, hindi ako kaayos, oh. Sis Ikot. Sino kakanta na? Ay, namiss ka namin, Sir Albert. Tagal natin hindi nakita-kita. Ay, busy sa kalsada eh. Busy sa biyahe. Oo nga. Laging ano ba? Sa FB. Laging nasa biyahe. Nag-ibang ng utsura mo, yung pisngi mo lumubo konti. Tumaba ako? Ha? Tumaba ako? Hindi, si... Kakakain ng cake. Uy, paano ba magpapayat? Sobrang kain. Kaya baka may nalunok yan. What? Sir Albert, ganyan daw po talaga didinigan, maano ka, usok. Oh. Paano madiligan? Didin mo, guys.
Andito lagi. Tapos ka ba? Hindi na didiligan mo mo? Ha? Sino kakanta? Naglalasing na ako, may pasok pa ako eh. May pasok ka pa? Sige Oo. po. Sige, ito na. Papasok lang naman sa pinto. Kaakyat ko lang bababa na si Sir Albert. Hindi, maya konti. Okay. Kandado mo yung pinto. Panaypig, parang hindi ko pa. Ito. Ang pag-ibig ay bakit ganyan? Matapos mabuntis biglang iwanan. Dati kang mahal, ngayon'y walang pakialam. Kaya't ikaw ngayon ay single man. Mabuti pang umibig ng napang, ibibigay lahat ng iyong kailangan. Koreano ka no, Bombay kahit ano pa yan, mamahalin mo na kahit sino pa yan. Mahal kita, basta't mahal kita. Itismin man nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging buntis ka man. Ayun. Balingarag ako sa kausap ko. Ako'y laging no-split, kaka-English sa'yo. At kahit hindi tayo magkaintindihan, mamahalin kita kahit sino pa yan. Mahal kita, basta't mahal kita. Ichismis man nila hindi mahalaga. Mahal kita maging buntis ka man. Ayaw. Okay. Who's next? Sino mabubuti? Sana all. Ganda ng song ah. pag kayo mga kantang ano ba, si Sir Albert ko naririnig yung mga kakaibang kakaibang banat. Ano ba kumagat nun? Ha? May isang pag-aaralan na naman tayo kay Johnny. Ayan, sige. Sino na? Ay. Sige, kantayin ko nga to. Try ko to kantahin. Ay, ano to, Japanese. Moshi taji no kami ga chikoro natara
Awarazu aishiayu kuto di kerono kana Buko dai tari chiti koriro no kana Toshi hoto ta toshi tiho Kikita ida kiro Buko no koto ashi jutsu jiro Buko no kamiga Hiro ko natimo Tetsuka anakamo Kamino iroga jiro ko naro Sunotoki ishoni Kakuno yumi wumiro Omoide wo yumiga irasiruno Sotiki na monogatari Kisitsuko iti Donatoki mo Ashitoto kiroyo Kimi no kamiga Shiroko natimo Kurikor. Oo, pang prepare to sa mga Japanese song, ano. Omo adiwo Yomiga irasirono Sutiki na monogatari Kisitsuko iti Donatoki mo ashi Chochokero Kono kamiga Shiroko natimo O, mali pa yung tono. Shiroko natimo O, diba? Back to you. Arigato, ayaw na. Tuyo. Meron na ako sa natin. Oo, i-ready. This is good. Pag merong mga Ano daw? Putol-putol kaan. ayo, marami. Putol-putol na naman. Oo, Putol-putol si Kwan, si Haniko. Loading na naman. Sige. Ikaw si Ping, ayaw mo kanta? Ikaw muna. Ah, sige. Hindi pa nakalapistik eh. Global Karaoke TV. Lupay-pay sa Albert. Pagod lagi. Trouble will you find no matter where you go. Oh, oh. No matter if you fast, no matter if you slow. Oh, oh. The eye of the storm or the cry in the morning. Oh. You're fine for a while, but you start to lose control. He's there in the dark, he's here in my heart. He waits in the wings, he's gonna play a part. Trouble is a friend, yeah, trouble is a friend of mine. Oh, oh. Trouble is a friend, but trouble is a friend. Oh, oh. No matter what I feed him, he always seems to grow. Oh, oh.
Is this what I see and he knows what I know? Don't forget as you is on the down on the road. Oh, here's dear in the dark, is here in my heart. He waits in the wings, he's gonna play a part. Trouble is a friend, yeah, trouble is a friend of mine. Oh, oh, so don't be alarmed if take you by my arm. I won't let him win, but a sucker for his charm. Trouble is a friend, yeah, trouble is a friend of mine. Oh, oh, hate the way makes me feel. I try to make him live. I try, but there's in the dark, he's here in my heart. He waits in the wings, he's gonna play a part. Trouble is a friend, yeah, trouble is a friend of mine. Oh, oh, so don't be alarmed, he takes you by my arm. I won't let him win, but a sucker for his charm. Trouble is a friend, yeah, trouble is a friend of mine. Oh, pasok si Kiping! Si Sir Albert muna, sunod ako sa kanya. Sir Albert, ikaw Manipig, muna. palabasin mo si Bogs. Ngayon nandito. Ikaw muna. Ngayon nandito. Ay, sabi ni Bogs. Sabi ni Bogs kanina, nakarami daw siya. Natuyuan. Natuyuan ng gas. Natutuyuan pa ba yan? Kurang na eh. Yan. Sige, maglalasong ako na. Sige po. Okay. Ito. Uwi na, masasakal na kita. Naglalasing ka na naman. Bakit singkong duling walang naiwan? Inuna mo ang alak at bisyon. Tama na ang hirap, masasakal na kita. Araw-gabi, sakit ka ng isipan ko. Uwi na sa ating bahay, lasinggo na asawa ko. Bubugan na naman.
walang naiwan. Inuna mo ang alak at bisyon. Tama na ang hirap, masasakan na kita. Araw, gabi, sakit ka ng isipan ko. Uwi na sa ating bahay. Lasinggo na asawa ko, bugbugan na naman ngayon. Okay, ayan. Kung ano-ano kinakanta eh. Maganda nga eh. Anong kinakanta mo? Ano daw? Ano daw? Ninong Ned. Ano ba yan? Ninong Ned, andyan na. Ayan. Salamat po, Sir Albert. Ayan. Mag-ano ako first. Oh, magkanta na naman yung hindi, marunong. Ninong Ted, Merry Christmas! Mamamas ko po. Ang kasiyahan, tunay na pagmamahalan ay nararamdaman, lalo na't kung nagsasayawan. Awitin bago, ihintay para isayaw mo. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, sabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, isama, mag-enjoy ka ngayon. Panahon natin, iba kaya't sundin, sasayang awitin, nararapat natangkilikin. Awitin bago, ihintay para isayaw mo. Ninang! Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, makisama, enjoy ka ngayon. Panahon natin, iiba kaya't sundin, masayang awitin, nararapat natangkilikin. Awitin bago, ihintay para isayaw mo. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, makisama, mag-enjoy ka ngayon. Sabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Back to you, co-host. Ayan.
Salamat sa inyo guys ha, Ninong Ted. Kaya pala, ano ba? Tinutulak niya yung, ano daw, hindi ko mabasa. Kaya daw tinutulak ang bisita. Bakit? Sino tinulak mo? Uy, wala akong tinulak, Ninong ha. Sino na? Ni Ann, ikaw na, no? Ninang Lani, Miguel Love shout out. Salamat. Si ano ang naubusan ng gas? Si Bog. Si Mrs. Junie. Ako na? Ako? Oh, ikaw na, ikaw na. Ay, marami akong gas, ha? Oy, ang lakas niyan kanina. Aba. Ninong Ted, hindi mo nadinig yan kanina. Marami pala. Marami akong gas, Kuya Ted, ha? Oy, kantahin mo nga yung parinig mo kay kay Ninong Ted yung yung kinanta mo kanina yung pag may problema itawa mo, ano yun? Hindi ako makabirit paggabi, Sisi Koy. Kaya Ay, hindi ka ba makabirit? Hindi. Sa umaga lang. Ang galing niyang bumirit kanina. Buti hindi ka nagising. Baligtad na sapatos mo. May ganon. You've got a name. What would it be and would you call in his face? If you were faced with him, it's all his glory. What would you ask if you have just one question? Yeah, yeah, God is great. Yeah, yeah, God is good. Yeah, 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 yeah. Guys, God was one of us. Jesus loved like one of us. Just a stranger on a bus, trying to make his way home. You've got a face. What would it look like and would you wanna see? If seeing meant that you would have to believe in things like heaven and in Jesus and the saints and all the prophets. And yeah, yeah, God is great. Yeah, yeah, God is good. Yeah, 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 yeah. What is God was one of us. Jesus loved like one of us. Just a stranger on the bus, trying to make his way home. Just trying to make his way home. Back up to heaven all alone. Nobody calling on the phone. See, for the folk may be in Rome. Yeah, yeah, God is good. Yeah, yeah, God is great. Yeah, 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 yeah. What is God was
love like one of us? Just a stranger on the bus, trying to make his way home. Just trying to make his way home. Like a holy rolling stone, back up to heaven all alone. Just trying to make his way home. Sisikot, nobody calling on the phone. Before maybe in wrong. Galing. Sisikot. Ikot-ikot. Shout out. Ikot. Sis Ikot, salamat. Ayan. Po sa lahat po ng co-host. Sis Johnny. Thank you. Si Sunny ko, Ate Peng, and then kay Sir, si TV Vlog po. Hello po. Nag-love shout out. Ate Peng, happy birthday po. Happy Thank you po. Wish you good Sabado. Sis Ikot, advance. Ilang taon ka noon sa Sabado? Kiret. 70 sarado. Kamay. Ganun, wait. Ay, matanda na Sir Albert. Hindi naman. 70 sarado. Tayo na ba? Ano ba yan? Tayo. Tuyo, piniprito lang yan. Ay, naku. Sino na? Sir Albert na? Si ano muna? Bagong pasok. Ikot. Salamat po. Ikot. Salamat po. Pakanta po ako ng mga 45 daw siya. Albert, sabi ni Ninong Ted. Ano yan, pumuputok? Walang pumuputok ang Ninong. 45. Okay, Arian, shout out. Ayan, mag-love shout out. Sige, It's your turn, Sis Ikot. Salamat. Ito po, para po sa inyo. Good evening po sa inyong lahat. JK, still happy birthday. One day. Sorry. Take two. Sorry po. One day I may find true love that will last forever and ever. Till then I'll spend a lifetime wishing us together. Pipi Carlani. I never thought she'd say goodbye, and I'll never understand the reasons why. Heart of mine, how will you keep from dying? Stop reminiscing. Who is she kissing? Heart of mine, oh, what's the use in trying? No one can mend you now. Oh, love plays cruel games. I can't believe she found another to love her. Does she miss me? Sometimes I just can't help but wonder.
I could stop the hands of time, then I'd know she'd always be forever mine. Heart of mine, how will you keep from dying? Stop reminiscing. Who is she kissing? Heart of mine, oh, what's the use in trying? No one can mend you now. Nagalap shoutout po sa inyong lahat. Then I'd know she'd always be forever mine. Heart of mine, how will you keep from dying? Stop reminiscing. Who is she kissing? Heart of mine, oh, what's the use in trying? No one can mend you now. Oh, heart of mine, stop reminiscing. Who is she kissing? Heart of mine, oh, what's the use in trying? No one can mend you now. Oh, heart of mine, oh, heart of mine, oh, heart of mine. Salamat po. Back to you. Thank you. This ikot. Ni Ann, it's your turn. It's my turn. Thank you so much. Sis, ikot-ikot. Ayan, may galang shoutout. Shout po. KK, happy birthday ulit ha. Hindi man ako nakaakyat pero nandun ako naka-BG. Laging puno yung ano eh, yung panel. Just when you think you're waiting back home, I find some time to be alone. I hope to see the place once more. Just like a thousand nights before, I climbed the stairs again this time, 'cause the place is still alive when the smoke is going down. This is the place where I belong. I really long to turn you on.
I got your songs to read my dreams, while your traces disappear, while your I climbed the stakes again this night, 'cause the place is still alive when the smoke is going down. I climbed the stairs again this night, 'cause the place is still alive when the smoke is going down. When the smoke is going down. When the smoke is going down. Back to you, host and co-host. Thank you so much. Salamat. Pero na, si Kuya Johnny, it's your turn. No? O si Sir Albert. Sir Albert. Ano mayroon dyan? Sige. Okay. Take the ribbon from your hand, shake it loose and let it fall. Lay yourself against your skin, like the shadows on the wall. Come on, lay down by my side till the early morning light. All I'm taking is your time. Help me make it through the night. I don't care what's right or wrong. I don't try to understand. Let the table take tomorrow. No, tonight I need a friend. Yesterday is dead and gone, and tomorrow out of sight. It's so sad to be alone. Help me make it through the night. Come on, lay down by my side till the early morning light. All I'm
taking is your time. Help me make it through the night. I don't care what's right or wrong. I don't try to understand. Let the devil take tomorrow, but tonight I need a friend. Yesterday this kind of time, and tomorrow out of sight. It's so sad to be alone. Help me make it through the night. It's so sad to be alone. Help me make it through the night. Okay, back to you guys. Okay, shout out sa lahat. Ayan. Ayan. Salamat po, Sir Albert. Wala nang ano man po. Sikoy, Johnny. Aling pingkay. Aling pinkay. Ay, Sir Albert, balik ka sa Sabado, ha? Ay, nasa biyahe ako noon. Kantahan mo ako noon. Eh, ang layo mo kaya. Saan ka ba? Rio, step. Sisikoy Johnny. It's your time. Parang natulog na. Really thought that I could live without you. Really thought that I could make on my own. Sent you away. Yeah, I said I didn't need you. I let you go, I let you go, I let you go. Now I'm so lost without you. Now you're not here, and now I know. Lonely is the night when I'm not with you. Lonely is the night, ain't no light shining through. Till you're in my arms, till you're here by my side. Lonely am I. Never thought that I would need you. Never thought that I'd be missing you. Gonna get you back. I just got to find a way now to let you know, to let you know, to let you know. Now I'm so lost without you. And now this world just ain't right. Lonely is the night when I'm not with you. Lonely is the night, ain't no light shining through. Till you're in my arms, till you're here by my side. Lonely am I. I can make it through the day, I can fake it okay. I just smile and pretend, I tell myself I'll be alright. But lonely is the night. Lonely is the night.
without you. Now you're not here, and now I know. Lonely is the night when I'm not with you. Lonely is the night, there's no light shining through. Till you're in my arms, till you're here by my side. Lonely is the night. Lonely is the night when I'm not with you. Lonely is the night, there's no light shining through. Till you're in my arms, till you're here by my side. Lonely am I. Lonely is the night when I'm not with you. Back to you. Thank you, Sisi ko Johnny. It's your turn, Sisi ko Ikot. Salamat Salamat. po. Salamat po. Go. Mga kababayan ko, dapat lang malaman nyo, bilib ako sa kulay ko, ako ay Pilipino. Kung may itim mo may puti, pero naman kayo manggi. Isipin mo na kaya mong abutin ang iyong minimithi. Dapat magsumikap para di maghirap ang trabaho mo, pagbutihin mo, dahil pag gusto mo ay kaya mo. Kung kaya mo ay kaya niya, at kaya nating dalawa. Magaling ng atin yan ang laging iisipin. Pag asenso mararating, handa kang tiisin ang hirap at pagod. Sa problema, huwag kang malunod. Umahon ka, huwag lumubog, pagkat ginhawa naman ang susunod. Iwasan mo ang inggit, ang sa iba'y ibig mong makamit. Dapat nga ika'y matuwa sa napala ng iyong kapatid. Ibig kong ipabatid na lahat tayo kapit basic. Mga kababayan ko, dapat lang malaman nyo, bilib ako sa kulay ko, ako ay Pilipino. May itim mo may puti, pero naman kayo manggi. Isipin mo na kaya mong abutin ang iyong minimithi. Respetuhin natin ang ating ina, ilaw siya ng tahanan. Bigyang galang ang ama, at ang payo niya ang susundan. At sa magkakapatid, kailangan ay magmahalan. Dapat lang na pag-usapan ang hindi nauunawaan. Huwag takasan pag-uulang kasalanan ay panagdadan, magbalinis ay iwasan, nakakainis, marumi din naman ang magkaaway. Ipagbatid, gumit na ka at huwag kumampi. Lahat tayo magkakapatid, anumang mali ay ituwid. Magdasal sa Diyos may kapal, maging banal at huwag mahal. Itong tula ay alay ko sa bayan ko at sa buong mundo. Mga kababayan ko, dapat lang malaman nyo, bilib ako sa kulay ko, ako ay Pilipino. Kung may itim mo may puti, pero naman kayo manggi. Isipin mo na kaya mong abutin ang iyong minimithi. Dapat tayo magsumika para di tayo maghirap. Trabaho mo,
pagbutihin mo. Dahil pag gusto mo ay kaya mo. Kung kaya mo ay kaya niya. At kaya nating dalawa. Magaling ang ating laging iisipin. Pag-asenso mararating kung hindi kang tiisin. Ang hirap at pagod sa problema, huwag kang malunod. Umahon ka, huwag lumubog. Ginhawa naman ang susunod. Iwasan mo ang pag-inggit. Sa iba'y ibig mong makamit. Dapat nga ika'y matuwa sa napala ng iyong kapatid. Ibig kong ipabatid na lahat tayo ay kapit-busy. Mga kababayan ko, dapat lang malaman nyo, bilib ako sa kulay ko, ako ay Pilipino. Kung may itim o may puti, meron naman kayo manggi. Isipin mo na kaya mong abutin ang iyong minimithi. Mga kababayan ko, dapat lang malaman nyo, bilib ako sa kulay ko, ako ay Pilipino. Kung may itim o may puti, meron naman kayo manggi. Isipin mo na kaya mong abutin ang iyong minimithi. Back to you, Sis Penny. Maraming salamat po. Wow, ang galing. Salamat po. Hirap nun bilis yun. Pag ako nun, para na naman akong hinahabol. It's my turn. Ako na, no? Oh, siyempre, kanina ka dyan nakaupo, no? Kami kanta ng kanta dito, Ito na. Ito na, Sir Albert. At tinangay ka na ng hangin. Uy, ano nangyari? Sorry. Yun, tinangay ng hangin nga. Ano nangyari? Uy, huwag kang ganyan. Huwag kang ganyan, oy. Mag-live pa ako sa Sabado. Huwag kang pasaway. Makisama ka ba? Makisama. At tinangay ka na ng hangin. Alayo sa akin. Wala nang iisipin. Mahibangan ko'y natapos din. Sis Lia, masalamat. Sana'y na akong magulo ang mundo. Sana'y na akong malayo sa'yo. Sana kahit na mong alaala lising ko na rin ang larawang mong nakasakit. At tinangay ka na tutok. Naglaho na at may tuldok. Di na makakapasok. Tapos na ang magsubok. Alam kong nang may tama ang mali. Alam ko nang price may sukli. Dahil sa isang katulad mo'y liwanag na marikit. Ako ang gamo-gamo na sa'yo'y bilis. Kala ko'y langit. Di na lang. Kala ko'y langit. Bakit ang init?
huli man daw ang pagsisisi, may umaga namang pagtapos ng gabi. Yes, Leia, ang hirap habulin. Nabubulta, pipilipat ang dila ko pa. Nahapon ko nga eh. Alam ko nang may tama ang mali. Alam ko nang ang sobra ay may suksi. Dahil lang isang katulad mo'y liwanag na marikit. At ako ang gamo-gamo nasa iyong napalapit. Akala ko'y langit, bakit ang init? Lagi na lang nagkala dahil sa pagtitiwala. Akala ko'y langit, bakit ang init? Huli man daw ang pagsisisi, may umaga namang pagtapos ng gabi. Sinangay sana ng hangin, layo sa akin. Ayun, natapos din. Sisi ko'y, sino na? Ni Ann, back to you. Alright. Back It's to your me. turn, Nin. Back to me. Ang hirap maghabulan, oh. Ano na yung pinagkakanta ni Sisikot? Hangin yung kinakanta mo pa mo, habulin yan. Alright. Ang hirap. My turn. It's your turn, ni Ann. Try natin to. La la High school ko ay puno ng alaala na hindi malilimutan, lalo na nang makita ang babaeng laburay sa akin ng sisteran. Gumawa ng homework at makinig sa lecture. Kaya nag-aral ng mabuti para sa aking future na, at lalong-lalo na para sa aking future work. At kapag break time, lagi tayong magkasama. Kinikilig ako pag hawak ko ang iyong kamay. Habang tayo'y naglalakad, pag tayo'y pauwi, lalo akong tinatamaan pag ika'y ngumingiti. Ang lahat ng tighati, ikaw ang natatanggal. Dahil sa'yo kaya pasado sa periodika. Buhay ko ay nag-iba, binigyan mo ng sigla. Tumaas na din ang grades ko sa mathematics. Lang dahilan para to sa'yo mahal. Inaalay ko sa'yo ang natanggap kong medal. High school life, from my high school life, aking pang naaalala. High school days, from my high school days, na ikaw lang ang kasama. High school life, from my high school life, aking pang naaalala. High school days, from my high school days, na ikaw lang ang kasama. Buhay ko ay nag-iba, buhay ko ay gumanda, at maraming bumili, at maraming nagtaka. Ganito pala ang feeling pag ikaw ay nagmahal. Araw-araw at gabi-gabi akong nagdarasal. Nasanay ikaw na nga ang inilaan sa akin. Magkasama ko sa buhay para aking mahalin. Nang ako ay yung sagutin, munti ka na akong mag-rap. Pero dahil sa'yo, naabot ko pa ang ulap. Ngunit ang kapalit, bakit ka biglang nagbago? Lagi kang tula at para kang laging kabaro. Hindi ka pumapasok, saan ka nagpupunta? Bumaba grado mo, ano ba ang problema? Nang kausapin ka, bigla kang napaiyak. Mabigat ang iyong dala at yan ang natiyak. Nang ikaw ay tinanong, di mo ko sinagot. Tumakbo ka pa alis para bang ika'y takot. Bakit high school life, from high school life, na aking naaalala. High school days, from my high school days, na ikaw lang ang kasama. High school life, from my high school life, aking pang naaalala. High school days, from my high
Tandang-tanda ko pa, Lunes ng umaga nun. Bakit ang daming pulis? Ano bang meron ngayon? Narinig ko ang usapan na mayroon daw trahedya. Fourth year student ang nakita sa kubita. At nang inilabas, labis kong ikinagulat. Pagkat ikaw ang biktimang kahanay ng buhat-buhat. Ikaw ay nagtapat sa sulat mo sa dingding. Ikaw ay di naghahasa ng iyong amain. Ang mga pangarap ko para bang nawala. Gusto kong sumigaw, gusto kong magwala. Hindi makapaniwala, hindi ko totoo. Di na ba kita makakasama sa kolehiyo? At ngayon mo lang sinabi, di mo pinaalam. Puso ko'y nagdurugo, puso ko'y nagdaramdam. Sa kolehiyo, nadala na lang aralan ng high school at high school life, from my high school life, aking pang naaalala. High school days, from my high school days, na ikaw lang ang kasama. High school life, from my high school life, aking pang naaalala. Days na ikaw lang ang kasama. High school life, from my high school life, aking pang naaalala. Lalo nung graduation na, napaluha akong talaga. High school life, from my high school life, aking pang naaalala. Lalo nung graduation na, napaluha akong talaga. Back to you, host and co-host. Salamat ni Sir si Sir Albert. No, Sir Albert, ikaw na po. Oh, sige. Salamat. Ito, practice lang. Practice lang. I knew the stake will hire right from the start. When she dealt the cards, I dealt more. Now I just found a game that I can play. This is where the cowboy rides away. And my heart is sinking like the setting sun. Sitting on the things I wish I'd done. It's time to say goodbye to yesterday. This is where the cowboy rides away. We've been in and out of love and in between. Now we play the final showdown scene. All the credits wrong, a sad song starts to play. This is where the cowboy rides away. And my heart is sinking like the setting sun. Sitting on the things I wish I'd done. On the last goodbye, the heart is one to say. This is where the cowboy rides away.
On the last goodbye, the heart is one to say. This is where the carbon rides away. Ayaw. Pinaktis ko lang. Kaya ko. Ayan. Salamat. It's your turn, Sisikoy Johnny. Lasong ko na ha, Sisikoy. Okay, Sisikoy. May pasok ka pa bukas eh. Okay. Thank you so Di much. mag-ano na lang tayo. Isang ikot. Isang ikotan tayo. Para sabay-sabay tayo. Thank you. Natin lang natin ng 3 hours. Sino umiikot? Ano sa'yo, ma? This is ikot nasa taas. Ikabi mo. Sige, umiikot ka na. Ay. Ito. Thank you guys. Good night. Okay. Lasong ko. Di na mahanap ang dati nating saya. Kahit ipilit ay sadyang magkaiba. Init mong pagmamahal nagkaroon ng hanggahan. Kung tutuloy pa ba o bibitaw na lang? Kung iiwan mo lang, pwede mo na akong palayain. Iisipin na lang panaginip ang lahat. Pag ako'y umiyak, huwag mo na sanang yayakapin. Di kita masisi kung di mo na ako sapat. I love you. Tigil na natin ito. Ito lang ang huli kong sasabihin, na kahit ganito ay labis kitang minahal, pero di sapat. Alam ko na baliwala sa'yo ang lahat, kasi di naman nasasaktan pag ko ay umiiyak. Sa gabi kinakausap ang sarili, tuwing ako'y malungkot ay hinahayaan mo lang. Love you. Dito na lang tayo. Ito lang ang huli kong sasabihin, na di na ako ang kasabay mong kumakain. I love you. Tigil na natin ito. Ito lang ang huli kong sasabihin. Masaya ako nung nandito ka pa sa akin. I love
ito. Itigil, itigil forever. I love you. May ganun pala, no? Tagalog yun, version. Thank you, guys. Good night, everyone. Sis Ikot, kay Albert Ann. Si kay Ping. Sige. Si ko Johnny, salamat. Good night. Lasong na din po ako. It's my Lasong po ako. Salamat si Siko. Salamat po ah. Happy birthday. Salamat. Here we go. Late na dito. Strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. Here we go. I heard he sang a good song. I heard he had a style, and so I came to see him, to listen for a while. And there he was, this young boy, strangers to my eyes, strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. I felt all flowers would be burned, embarrassed by the ground. I felt he found my letters and read each one out loud. I prayed that he would finish, but he just kept right on, strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. He sang if he knew me, all my darks disappear. And then he looked right through me as if I wasn't there.
killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. La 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 la. La la. Thank you. Strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. Thank you so much po, Ate Pingping at Galay. Ayun. Thank you, Sis Ita. Okay. Thank you din po. Ingat pong lahat. Thank you. Sige. Salamat. Maglalasong ako tapos kayo ng dalawa Mag-away. Hindi. Kayo na mag-close. Ano? Alam ko ikaw yung maglalasong eh. Ako na naghintay yung taxi. Natakbo yung metro ng taxi eh. O sige po. Sige. Payagan mo na ni Ann kasi babalik siya ng Sabado. Ano? Nga pala, sige. Ano daw? Hindi, si... Yun. May lindol na po si Bo. Aftershock lang yun. Ano rin ang malakas. Malakas ba? Malakas na Sabado ngayon. Ngayong gabi lang. Ewan ko, nangyayari ka. Doon sa La Union, mayroon ding lindol eh. Puro ano ng Pilipinas. Uy na nga ako ng Bicol. Baka mamaya. Saan ka ba? Gumo. Uy, meron din sa Bicol. Kahapon yata yun. Makalimutan ko kung anong lugar. Bicol din siya. Maghuhuan tayo ng building dito. Sige, ako'y maglalasong na. Sige po. Okay. Ito. Paminsan-minsan naaalala pa rin kita, kahit ngayon meron nagmamahal na nga iba.
tuwing maisip itong damdamin nagmamali at para ba nariyang ka pa sa aking tabi. Muling nadarama ang yakap mo, natitikman muli ang halik mo. Naririnig sinusumpan ako ay mahal mo. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik at aaminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man, isipin mo ko kahit paminsan-minsan lang. Paminsan-minsan tinititigan larawan mo, unting-unti pumapatak ang luha mo. Pinagsisihan lahat ng aking pagkukulang, kaya ikaw nga sa akin ay lumisan. Kahit ngayon meron akong iba, kahit sinasabi mahal ko siya, sa puso ko ikaw pa rin ang mahal ko. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik at aaminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo kahit paminsan-minsan lang. O paano? Ako'y alis muna. Thank you, Sir Albert. Halika, alis muna ako ha. Kayo nang bahala dyan. Thank you so much. Ha? O, sige. Thank you. Thank you ng marami. Ingat. Ingat po. Albert. Okay, bye-bye. Thank you, ha. Ayan, Lakar. Mr. Livin, ho. May galap siya. Ayan. Ay, Thank Mr. you. Livin, ho. Salamat sa inyo. Ano pangalan? Herbie? I'm here. I'm here in stage now.
Mag-practice nga tayo. Kilakarb. Kilakarb! Yan. Liminho! Hello to you, Liminho. Shout out. Liminho, are you there? Ano? Or is Curb. not here? Right. Liminho, I mean, Limirilis, yeah. Liminho, thank you so much. I'm Anske, Liminho. It's my turn. This is my last song. Gastong ka na, ne? Parang gusto kong umaw-ngaw pa. Oh, mag-last song na tayo. Inaantok na ako. Antokan, anong oras na dyan, oy? Dito nga, alas 12 na din. Sige, pasulit kita magkanta. Ano daw? Alas 4 na, 4:46 na dito. Oh, 4:46. I'm late, but better late than never. Oh, you come up here. If you are not busy, you come up here and just sing to, you sing with, with Manayping, Bicolana. Pakyatin mo tapos iwanan mo. Liminho. Diyan, pakyatin mo tapos iwanan mo. Kapag pinakyat mo, hindi ka aalis dyan. Alright. Liminho, thank you so much. You come up here, Tatawa Liminho. tuloy. You sing, what song? What do you want? What do you want to sing a song? Sing a song. Better sing along. I'm funny girl, Liminho. Yatay. Alright. I'm gonna sing. Aray ko naiiyak sa'yo niyan. Listen. Okay, Liminho. I'm gonna sing. Pagod daw siya. Oo. Ang trabaho kasi niyan man ay ata sa store. Tama Sa ba store? ako? Who need this beauty sleep? Okay. Okay, Liminho. Mag-beauty rest na daw siya. Beauty. Beauty sleep. Alright, this is my last song. Bahala yan si Manayping mag-ngaw-ngaw dyan. Ay, Siya lang bahala mag-isa ka dyan. magkanta siya. Magkanta siya Uy, Sing sana me nga a song. Sabado, hindi ako ngarag Song. Kasi Biyernes eh. You know this song, There You'll Be, Liminho. I'm gonna sing There You'll Be. When I think back on the times and the dreams we left behind, I'll be glad 'cause I was blessed again to have you in my life. When I look back on these days, I look and see your face. You were right there for me. In my dreams, I always see you soar above the sky. In my heart, there'll always be a place for you for all my life. I'll keep a part of you with me, and everywhere I am, there you'll be. And everywhere I am, there you'll be. Well, she showed me how it feels to feel the sky within you, and I always will remember all the strength you gave to me. Your love made me make it true. Oh, I owe so much to you.
were right there for me. In my dreams I always see your soar above the sky. In my heart there'll always be a place for you for all my life. I'll keep a part of you with me, and everywhere I am, there you'll be. 'Cause I always saw when you, my life, my soul. And I want to thank you now for all the ways. You were right there for me. You were right there for me. You were right there for me. For always. In my dreams I always see you soar above the sky. In my heart there'll always be a place for you for all my life. I'll keep a part of you with me, and everywhere I am, there you'll be. And everywhere I am, there you'll be. There you'll be. Ayan. Isa pa. Isa pa manayping ako. Global One more. Karaoke This is TV. the last song. This is my final last song. Kahit 10 ni, okay lang. I would love you even more inside.
Ano na? Thank you, Manayping. Baba na ako. Ano na? Isa pa? Bahala, bahala ka na dyan mag 4 hours o mag 5 hours Uy. ka dyan. Uy, huwag mo muna kong iwan. Magkanta muna ako ba? Kasi magkanta mo na ikaw dyan solo. O, kanta ka na dyan solo. Ano ka, magwalwal ka mag-isa dyan. Diyan ka muna, diyan ka muna. Oo nga. Dito na ako. Nakailan na yan, oh, tinan mo. Ay, naka-16 na, oh. Mag-ano na siya, mag-3 oras kalahati. Kasi walang tao eh, kaya kakanta ko. Isip ko, unti-unti. Sandali. Nangati tuloy lalamunan to. Yes, ay. Ano sinasabi mo? Isip mo'y unti-unti nawawala't nalilito. Ang tulad mo'y parang usok, unti-unting naglalaho. Tanging hiling ko lang sa'yo, nakaraan ay tanggapin, at ang ngayon ay harapin. Ang bukas mo'y darating pa, kaya't huwag sanang damdamin. Pagkat ito'y tayo lamang mula sa aking kaibigan na sa'yo'y nagmamahal. Pagkat ito'y may hangganan, yan mo ang sama ng iyong puso. Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng uwang ang puso mo nalulumbay. Kaya't sanang damdamin, pagkat ito'y tayo lamang mula sa ating kaibigan na sa'yo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Yan mo ang tutuan kasama ng iyong puso. Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng uwang ang puso mo nalulumbay. Ay, unti-unti nalilito, ang tulad mo'y parang usok, unti-unting naglalaho. Nagsolo, nagsolo. Hem. Gising ka pa, ne? Mag-practice lang guys si host, ha? Kinig lang, hindi ko makakatulog.
Para sa'yo to. Yan. Wag mong pantinin ang naninira sa'yo. Basta't alam mo lang tama ang ginagawa mo. Wag mong isipin, wag mong dibdibin. Kung papatulan mo'y lalo pa lang aasarin. Sosi, sosi pala, sino, sino ba sila? Sosi, sosi pala, sino, sino ba sila? Ang naninira sa'yo, basta't alam mo lang tama ang ginagawa mo. Wag mong isipin, wag mong isipin. Kung papatulan mo'y lalo pa lang aasarin. Sos, wala na. Nasi, sino, sino ba sila? Sosi, sosi balati. Sino, sino ba sila? Mga dalawang pakata. Sosi, sosi balati. Sino, sino ba sila? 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 Ilang minuto pa? 35? Ano ba? 25? 10 minutes pa? Sigarilyo di maubos, alak na nakapalunod, mga distong nakakahilo. Ano ang nangyayari sa'yo?
Sigarilyong di maubos, alak na nakakalunod, mga bisyong nakakahilong. Ano ang mangyayari sa'yo? Buti pa'y mag-isip-isip ka, huwag kang kita ng tira. Simulan mo ang iyong mata habang may panahon ka pa. Sigarilyong di maubos, alak na nakakalunod, shampoo na ayaw magpatulog. Ano ang mangyayari sa'yo? Buti pa'y mag-isip-isip ka, huwag kang tira ng tira. Imulat mo ang iyong mata habang may panahon ka pa. Sigarilyong di maubos, alak na nakakalunod, ako ayaw magpatulog. Ano ang mangyayari sa'yo? Wala? Sigarilyong di maubos, alak na nakakalunod, mga bisyong nakakahilo. Ano ang mangyayari sa'yo? Sigarilyong di maubos, alak na nakakalunod, sigarilyong di maubos, alak na nakakalunod, sigarilyong di maubos, alak na nakakalunod, labo na ayaw magpatulog. Ano ang mangyayari sa'yo? Sigarilyong di maubos, ano ang mangyayari sa'yo? Kailan pa ba? ترك يعني ابو قوس. Last song, last song. ابو قوس ابو قوس. Abukos, abukos. Ay, ni Ann, matulog ka na ni Ann. Parang hindi ako dinalaw ng antok. Simula sa patikim-tikim, pilit kong gustukin. Kaya ngayon ang hirap ng galing. Kabilin-bilinan ng lola. Manay, ilaglag mo na lang kasi. Ako, sige, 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 sige. Ano ba to? Ay. Leheyo, adeleleheyo.
adedele, yo. Adedele, heyo, adedele, heyo, adedele, heyo, heyo. Ano daw? So sa pitong gatang, sa tabi ng ino niyan, may mga... Ewan ko wala sa sarili ko. May chismis, pag-uusapan lang. Walang labis, walang kulang. May isang munting tindahan sa pagana ng Indian at sa kanto ng kaling pitong gatang. Ito ay nag-uumpukan ang ilang pleyong tambay na walang hanap buhay kundi ganyan. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Kuya Delehio, walang labis, walang kulang. Ngunit bakit merong tao na katulad kong seryo? Pero kung sali at hindi ka pasisuso, malamang oras-oras patagulog. Ito ay hindi chismis na pag-usapan lang. O deleleheyo, always walang kulang. Dayan, matulog ka na! Heyo, delele. Guys, nagkano lang guys si host na nagpapantog. Tunggat ang lahat naririnig. Hilig kong mabuhay ng tahimik na tahimik. Patay-patay ang hagpit. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Thank you sa inyo guys. Hindi ko na kayo maisa-isa. Maraming salamat guys. Thank you everyone. Good night. Yan, good night. Salamat si Sikoy Johnny. Sa lahat ng umakyat, maraming salamat sa inyo guys. Ano naman to? Puro na lang ako. Ano naman to? Aray ko. Yan, inano kita ha. Inano na kita. Para makatulog ka na. Philippines has a story according to our geography. Manila is the capital city. Having point on so Manila, Quezon City. Caloocan, Pasay, Makati, Marikina, Pasig, Taputi, Malabot, Las Piñas, Paranaque. From the north, Batanes, Ampare, Ilocos, Norte, Isabela, Cagayan, Valle, Content Province, La Union, Bagising, Viva Ecija, Viva Vizcaya, Tarlac, Sambales, Bataan, Abra, Bulacan, Cavite, Batangas, Laguna. Now, let's go to that powder and Luzon. Camarines Norte, Quezon, Albay, Camarines, Quezon, Catanduanes, Masbate, Henry at the Island Mall, Mindoro, Marikina, down to Visayan Shore. Yeah. Now let's go to the land of promise, the land of Mindanao. Bukidnon, Zamboanga, Misamis, Lumitaw, Butuan, Aubuson, Misamis, and the
the province of Davao Sur, Oriental del Norte, Cotabato, Lanao, Sulu, Tawi-Tawi. Ay, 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 ay. Philippines has a great story. Ay, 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 ay. Manila, the capital city. Ay, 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 ay. Our stories are mighty. Sing to our geography. Philippines is beautiful country. Ano daw? Hey guys, yung naka-ano dyan, yung nakabig dyan. Salamat guys. Nagkakanta ako ng hindi ko alam. Bahala na dyan. Ano naman to? Sinilang ay isang bayan ng Cotabato, kasing gulo ng tao, kasing gulo ng mundo. Dahil di kasindo sa relihiyon at magulo. Bayan ko sa Cotabato, kasing gulo ng isip ko. Di alam saan nangangalit, di alam saan patungo. Kapatid sa kapatid, laman sa laman, sila ang naglalaban. Di ko alam ang dahilan. Daw? Di ko alam. Alam ka? Di ko alam. Nasa talaga to, last na. Di ko makita yung oras. Ano naman to? Madilim ang iyong paligid, pating gabi walang hanggan. Anyo ng kulay ng mundo sa pinagkakitaan. Huwag mabahala kaibigan, sinilang pa man ganyan. Ang bulag sa kamunduhan, ligtas ka sa kasalanan. Hindi nalalayo sa'yo ang tunay na mundo. Marami sa aming nabubuhay ng tulad mo. Di makadinig kinsay na uutal patungo sa hinahangat na buhay na. Ibigin mo mang umawit, di mo makuhang gawin. Ikaw ng puso't damdamin, wala sa'yong pumapansin. Sampung daliri kaibigan, yan kanila pakikinggan. Hindi ka man ng isinilang, tila ka di sumal. Di nalalayo sa'yo ang tunay na mundo. Marami sa aming nabubuhay ng tulad mo. Di makatinig sa'y nauutal tungo sa hinahangat buhay na. Good night everyone. Thank you, thank you. Thank you po dyan sa nakabig. Salamat. Ano sa'yo ang musika? Sa'yo ba'y mahalaga? Tinig mong paligid, awitin ay di masinig. Mapaalad ka o kaibigan, napakasay ng mundo.
mundo, isang tinging katulad mo, walang kain, walang tulong. Di nalalayo sa'yo ang tunay na mundo. Marami sa aming nabubuhay ng tulad mo. Di makakita, di makadinig, minsa'y nauutal. Tungo sa hinahangat buhay na tanan. Di makakita, di makadinig, minsa'y nauutal. Tungo sa hinahangat na buhay na banal. Thank you everyone. Good night ni Ann. Kanta lang. The Kanta best lang. nutrients for their best life. Wala na akong kasama. Science did Wala that. mag-isa. Never the same, always myself. Paradox, the new refillable parfum by Prada. Pulubi. Ano ba itong pulubi? Ano itong pulubi? Ano ba ito? Dukha. Ano itong mga ito magbabago ka? Ano ba ito? Tingnan ko nga. O ay isang anak mahirap. Ito pala yun. Laging na lang akong nagsusumikap. Buhay ko'y walang sigla, puro na lang dusa. Ano na ngayon ang buhay ko? Sa akin ay walang tumatanggap. Mababa raw ang aking pinag-aralan. Grade 1 lang ang inabot ko. Turay kahit pa ako. Ano na ngayon ang buhay ko? Ang kahit isang suka, ganyan kaming mga dukha. Isang kahit isang suka, ganyan kaming mga dukha. Sa akin ay walang tumatanggap. Haba raw ang aking pinag-aralan. Grade 1 lang ang inabot ko. Lurit, luit pa ko. Paano na ngayon ang buhay ko? Isang kahit isang suka, ganyan kaming mga dukha. Isang kahit isang suka, ganyan kaming mga dukha. Ganyan kaming mga dukha. Ganyan kaming mga
Yan pala yun. Di ba may nakakalikot ako? Malum. Mapi malum. Ano lang ako mag-ibang. Nakaban, napapansin sa iyong kapaligiran ay dumina ng hangin, di na ang mga ilog natin. Di na masama ang pag-unlad at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayon'y naging itim. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin at sa langit, huwag na nating paabutin. Upang kung tayo'y umanaw man sariwang hangin, sa langit natin matitikman. Mayroon lang akong hinihiling sa aking pagpanaw, sana ay pagulan. Para ko ang aking dadalhin, pang sa ulap na lang tayo magkantahan. Mga batang ngayon lang, isinilang ay hangin pa kayang matitikman. May mga puno pa kaya silang aakyatin, may mga ilog pa kayang lalaro yan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyari sa ating kapaligiran? Hindi na nga masama ang pag-unlad, kundi nakakatira ng kalikasan. Dating ang ay wala nang madaguan. Masdan mo ang mga puno dati kay tatag, ngayon namamatay dahil sa ating kalokohan. Lahat ng bagay na ito sa lupa, biyayang galing sa Diyos, kahit nung ika'y wala pa. Ingatan natin at wag nang sirain pa, pagkat kanyang binawi tayo'y mawawala na. Mayroon lang akong hinihiling sa aking pagpanaw, sana ay tagpuan. Para ko ay aking dadalhin, pag sa ulap na lang tayo magkantahan.
Diba? Ilang oras na ba ako? Hindi ko makita. Hindi pa mababa ito. Hindi ko talaga siya makita, promise. Hopping to the drama with Pringles. Ano to bakas na luto? Hindi ko makita kung ilang oras. Ay, bulong, dinggin mo, ihip ng ating anak ko, ay ikaw, dinggin mo, at bubos na ang oras na magpasya na oras na matulog ka na pintay. Tayo na sa liwanag, ang takot ay nasa isip naman. Tama na pag-alinlangan, ang takot ay nasa isip naman. Kung daay iiyak at ang ulo mo'y laging ikaw, damhin mo ang landas ng puso mo. Tayo na sa liwanag, ang takot ay nasa isip lamang. Tama na pag-alinlangan, ang takot ay nasa isip lamang. Ito ang mo, landas ng puso mo, oras na magbuka ng siya. Tayo na sa liwanag, ang takot ay nasa isip lamang. Tama na pag-alinlangan, ang takot ay nasa isip lamang. Ay nasa isip lamang. Good night everyone.
Thank you sa inyo lahat, guys. Hindi ko na kayo isa-isa. Thank you sa aking mga hosts. Thank you, guys. Bye-bye.